Nagrigate biyag ko di agmay maysa kan kanayon lae asiliwangken ka alang aruden biyag ko di nakat baybay-an tanalpas ko nga indari adikan lipatan maasikan biyag ko ket ipangagna inulilang tuy puso tagimura ni aya init bulan jay nga to isudat saksita ay wag ubiyag ko tinakat ikawan na minsan pa'y biyag ko nairite pa ng parang adagos taladawang kaniya ibukbuk mo nga rutan tidiro ni ayat tananamat maminsan pa'y tisamit ni ayat maasikan biyag ko ket ipangagna inulilang tuy puso taging mura ni aya init bulan jay nga to isudan saksita ay wag ubiyag ko di nakat ikawan na minsan pa'y biyag ko nairite pa ng parang adagos taladawang kaniya ibukbuk mo nga rutan titiro ni ayat tananamat maminsan pa'y disakit ni ayat ibukbuk mo nga rutan titiro ni ayat tananamat maminsan pa'y disakit ni ayat